Alas 3 ng madaling araw, di pa rin makatulog. Gcash ko zero, battery ko 1%, puso ko lobat. Notif lang ng meral ko ang nagpapagising sa'king kapit. Instant noodles na naman ang almusal ng champion. Sabi nila kaya mo yan, pero paano kung wala ng load? Sabi nila magtiis ka, pero gutom na ako. Di ko na kaya tong loading sign ng buhay ko. Pero kapag nakita kita, biglang 100% ulit ako. Lobat na puso, pero sa'yo pa rin ang cha-charge. Kahit red zone na, ikaw pa rin ang lumalabas. Kahit 1% na lang, sa'yo pa rin ibigay. Lobat ng puso, pero sa'yo lang mag-overheat. Sa jeep nakalin sa bintana, earphones 10% volume. Nagdo-donate ng kanta sa buong EDSA traffic. Nagtitext sa'yo, kumain ka na. Pero ako patong gutom, pero okay lang basta ikaw yung kasama ko sa loading screen ng buhay ko. Kung mawala yung signal ng mundo, kahit magkalubat tayong dalawa, basta magkadikit yung kamay mo at kamay ko. May forever pa rin kahit walang data. Lobat na puso, pero sa'yo lang nag-cha-charge. Sa'yo lang kahit mag-shutdown yung Maynila. Basta ikaw yung charger ko, sob na sob na. Pero sa'yo lang mag-cha-charge. Lobat na puso, pero sa'yo lang mag-go-overhead. Hey, charge ko. Bakit ka ganyan? Nagcha-charger ko sa'yo 1% to 100% in 3 seconds. Tapos biglang na-charging, tangi na parang magic. Sa sobrang list ng pag-ibig mo, nasunog na yung port ko. Kailangan ko nuha ng bagong cable, pero sa'yo pa rin ako nakasasaksak loko. Sabi mo stable naman tayo, pero bakit nabinapos ka palagi? Kapag 100% na, biglang nagre-restart ang feelings. Parang Android ko nung 2018, laging optimizing apps. Pero kapag ikaw ang notification, lahat sila ay swipe left. Charger na walang call, paano mo ko ginaganito? Parang love na wifi, malakas lang kapag malapit sa'yo. Charger na walang call, pero bakit umasa pa rin ako? Kahit 1% lang, sa'yo pa rin nakaplugtong. Tulubat na puso, yeah, sa gilid ng kama nakasabit yung charger na sira. Parang tayo magkadikit pero wala ang kuryente pa rin talaga. Sabi mo try mo ulit isaksak, pero ilang beses ko na to ginawa pa ulit-ulit. Nasusunog na yung utak ko pero sa'yo pa rin tabaling ng mata. Kung mawala na yung signal ng pag-ibig mo, kahit magkalobat ako forever. Basta ikaw pa rin yung charger na broken. Mas gusto ko pa rin yan kaysa walang charge man lang. Charger na walang cool, pero sa'yo pa rin nakasaksak, nakasaksak. Kahit mag-overhead, kahit mag-shutdown, basta ikaw yung notification ko. Sob na ko, sob na, sob na. Tangi na, bakit ka ganyan? Charge ko. It's init, lowbat. Alas 5 ng hapon, traffic na naman sa EDSA. Aircon ko sira, pawis na, parang ako kapag ikaw ang kasama.
Grab driver nagpapahinga. Sabi boss traffic daw hanggang Makati, pero mas traffic pa sa isip ko, kasi ikaw pa rin ang laman ng notice. Sabi ng phone ko low battery, 5% remaining. Parang puso ko kapag di ka nagre-reply, biglang naghahang. Sabi ng radyo, init ng ulo, init ng panahon, pero mas mainit pa tong nararamdaman ko kapag ikaw ang dahilan. Overhead sa EDSA, overhead ang sistema. Pula na ang traffic light, pula na rin ang mata ko sa kaiyak. Sa'yo pa rin overhead sa EDSA, pero ikaw pa rin ang hangin. Kahit mag-shutdown na ako, ikaw pa rin ang charger na hinintay ko. Sa bus nakasandal sa bintana, pawis na ang nilig. Nagkakalat ng amoy traffic sa buong N-Orte. Nagtitext sa'yo, ingat ka, pero ako tong nasa danger zone. Kasi kahit 43 ka sa labas, mas mainit pa kapag ikaw ang usapan. Tunaw na tong EDSA sa init ng araw, at matunaw na rin tong puso ko sa init ng pag-ibig mo. Okay lang kahit maging lava pa tong daan, basta ikaw ang kasama ko hanggang mag-overheat. Overhead sa EDSA, init na, kahit ma-explode na tong makina ng buhay ko, basta ikaw ang aircon ko. Sov na EDSA, overheat, low bad, pero ikaw pa rin. EDSA, EDSA, pero low bad. Loading, scene. Alas 2 ng madaling araw, phone ko nakapatong sa unang typing, tapos biglang nawala ang bubble. Blue tick na pero walang reply pa rin. Parang loading screen ang buhay ko. Forever kang online but silent. Battery ko 80%, pero mas mababa pa ang pag-asa ko. Nagdadalawang isip kung mag-double text ba o magtiis na lang. Sabi na kaibigan, move on ka na, pero kung ikaw pa rin ang home screen, heck mag-shutdown na ako, ikaw pa rin ang hinihintay kong notification. Loading, pero di ka naman magre-reply. Sin 12:35, read 12:35, pero walang sige, sorry. Loading, puso ko naghahanga. Kahit 10% ang signal, ikaw pa rin ang nagpapalawag sa akin. Sa gising nakamuti lahat maliban sa'yo. Nagdadon natin ang oras sa scroll, pero ikaw pa rin ang top chat. Sabi mo busy lang, pero stories mo updated every hour. Parang wifi ko nung lockdown, connected pero no internet. Kung mag-reply ka man someday, kahit sin lang ulit, okay lang, pero tanging na reply ka na. Pero di ka naman magre-reply. Say it's ready for me, ready, pero walang sige, sorry. Loading, puso ko naghahanga. Kahit nalagtagsan ng signal, ikaw pa rin ang nagpapalawag sa akin. Loading, pero di ka naman magre-reply. Sin, pero walang sagot. Loading, pero di ka naman magre-reply. Parit na ko, ikaw pa rin ang hinihintay ko.
12 na ng madaling araw. Phone ko 1% pero ikaw pa rin ang laman ng ulo. Si Enzo na naman walang reply, pero bakit ang tibok ko parang full volume pa rin sa dibdib? Battery ko ubos na pero di pa rin ako low. Garit na ubos na, ikaw pa rin ang ringtone ko. Nagtitext pa rin ako kahit alam kong read lang. Nagdadrain ng puso pero di pa rin naghahang. Kahit 10% na lang, 1% na lang, pero full volume ang nararamdaman. Sumisigaw ang dibdib ko kahit lobat na ang katawan. Di mo na ako sinasagot pero di pa rin ako tumigil. Kahit 1% na lang, full volume pa rin ang pag-ibig. Full volume, kahit 1% na lang, full volume pa rin ako sa'yo. Speaker ko basag na pero malakas pa rin ang tunog. Parang puso ko sa'yo sira na pero di pa patay ang laban. Nagchat-chat sa alaala kahit di na-plug din. Kahit critical babarari, ikaw pa rin ang notification. Nagtitext pa rin ako kahit alam kong dera na. Nagdadrain ng luha pero di pa rin nag-shutdown pa. Kahit 1% na lang, kahit 1% na lang, pero full volume ang nararamdaman. Sumisigaw ang dibdib ko kahit lobat na ang katawan. Di mo na ako sinasagot pero di pa rin ako tumigil. Kahit 1% na lang, full volume pa rin ang pag-ibig. Full volume, sabihin mo nang tapos na, sabihin mo nang ayaw mo na. Pero kahit i-force close mo ako sa buhay mo, babangon pa rin ako, magchat-chat sa sarili ko. Kahit 1% na lang ngayon, bukas full charge na. Pero full volume ang nararamdaman. Sumisigaw ang dibdib ko, di pa rin ako susukuman. Balang araw makikita mo, babalik ka pa rin at pasan. Pero hindi na para sa'yo, full volume na para sa akin. Full volume, kahit 1% na lang noon, ngayon full charge na ako. Beep beep, low battery, pero naka full volume pa rin ako sa'yo. Alas 3 ng madaling araw, gising pa rin mata. Scroll sa gallery, ikaw pa rin nakikita. Mga litrato nung tayo pa yun, tapos ang charge. Ngiting todo, walang red flag, walang guard. Tapos biglang notification, battery low na. Pero di ko pinansin, pinindot ko pa yung play. Kahit namumula na yung icon sa gilid, pinipilit ko pa rin marinig yung tibok mo sa beat. Sabi ng screen,
connect to charger. Pero ikaw na yung charger ko noon, wala na ngayon. Kaya ito ako naghihintay ng miracle na baka may 1% pang natira para sa atin. Powered bank ng ala-ala, laging nakasaksak sa puso. Kahit 1% na lang ako, naka full volume pa rin yung miss you. Mga kanta niyo pa rin yung playlist ko. Kahit draining na di ko pa rin ma-low volume yung gusto ko. Power bank ng alaala, hindi na nagcha-charge pero ayaw ko pang di mo ma-loop yung nakaraan. May bagong charger na sa drawer, pwede naman pala. Pero bakit yung lumang power bank pa rin hinahanap? Yung may gas-gas na, yung may memory sa case. Yung kapag hinawakan bumabalik yung tayong dalawa face. Minsan nagpa-flicker yung screen ng what if hindi natin pinabayaan yung battery natin. What if nag-save tayo ng power para sa future? Pero ito stuck sa past, looping yung I love you feature. Critical battery, 12% remaining. Mga nagagawin ko ay shut down ba puso ko, o hintayin na lang na tuluyang mamatay yung ilaw para makalimot na. Pero ayaw pa eh, ayaw ko pang mag-power off sa'yo. Power bank ng alaala, laging nakasaksak sa puso ko. Naka full volume pa rin yung miss you. Nagtatantahin yung playlist ko. Yung power bank ng alaala, hindi na nagcha-charge pero ayaw ko pang i-unplug. Ayaw ko pang i-let go. Beep, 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 beep. Power off na ba? O saksak ko ulit bukas. Yung power bank ng alaala. Ladies and gentlemen, we are now switching to airplane mode. No signal, no calls, no messages. Pero bakit parang may turbulence pa rin sa puso? Inom ko na tong airplane mode, sabi ko enough na. Walang notif, walang story mo, nalilitaw sa feed. Binura ko yung chats, inarchive lahat ng pics, para di na mag-ring yung what if sa utak ko tuwing gabi. Pero kahit nasa 30,000 feet na yung isip, bakit parang may layover pa rin sa alaala mo? Sabi ko destination, move on. Pero bakit parang circling pa rin ako sa'yo? Sabi ng mga kaibigan, boy, mag-offline ka na, delete and follow block, lahat na ginawa. Pero pag tahimik na yung paligid, biglang nagfa-flicker yung signal ng miss you. Airplane mode na lang para walang connection. Walang chance na makita kung online ka pa rin. Airplane mode na lang, sabi ko sa sarili. Kahit alam kong pag-landing babalik din yung signal ng dati. Airplane mode na lang muna, kahit alam kong hindi forever to. Airplane mode na lang ngayon, yung baka sakaling makalimot din ako somehow. Nasa cloud na yung phone, pero yung puso grounded pa. Nagda-drain yung battery sa kakaisip sa'yo pa rin. May bagong playlist na walang kanta nyo, pero bakit yung random song biglang nagpa-flashback sa akin? Sabi ko
Sabi ng mga kaibigan, landing gear down na, time to face a new day, sabi nila. Pero pag tahimik na yung cabin, biglang nag-text yung puso, miss ko na siya. Airplane mode na lang, para walang connection. Wala lang chance na makita kung online ka pa rin. Airplane mode na lang, sabi ko sa sarili. Kahit alam kong pag-landing, babalik din yung signal ng dati. Airplane mode na lang muna, kahit alam kong hindi forever to. Airplane mode na lang ngayon, baka sakaling makalimot din ako somehow. Fasten your seatbelt. Emotional turbulence ahead. Ano na gagawin ko pag bumaba na tong eroplano? Mag-o-off ba ulit ng mode? O hahayaan ko nang mag-ring? Sabi ko final destination na to, pero bakit parang connecting flight pa rin yung nararamdaman ko sa'yo? Airplane mode na lang, na lang punasan, connection. Kahit when ba ayoko pang mag-connect ulit sa'yo. Airplane mode na lang muna lang to, kahit alam kong pag-landing, babalik din yung signal. Airplane mode na lang, ayoko pang mag-off nito, ayoko pa bumaba. We have now landed. Pero bakit parang nasa runway pa rin ako? Waiting for clearance to take off again. Airplane mode na lang muna. Low power mode activated para makatipid. Kahit masakit pa, inom ko na tong low power mode. Dimming na yung screen, walang bright ideas, walang random scene. Binabaan ko na yung volume ng what if sa utak, para hindi na mag-drain agad yung natitirang lakas. Mga kaibigan sabi gumagaling ka na raw, ngiti lang ako sabay like sa post nila. Pero pag mag-isa, bumabalik yung full charge memories. Yung mga gabing 100% tayo, walang warning signs na darating. Sabi ko sa sarili, like ako na to solo, walang charge needed, self-sufficient na raw. Pero bakit pag gabi, nagpa-flash yung notification? Na-miss you para di yung day makaplay on again. Low power mode, kahit masakit pa, nagtitipid ng puso para hindi maubos agad. Low power mode, kahit ramdam ko pa yung init ng dati, pero pinipilit ko na hanggang iyo. Low power mode muna, kahit alam kong hindi pa fully hit. Low power mode ngayon, baka sakaling makaraos din somehow. Kahit masakit pa, may mga araw na okay na 50% na ako, nagcha-charge sa sarili sa bagong routine ko. Pero isang kanta mo lang, isang throwback beat, biglang bumaba ulit, parang 20% na lang yung natitira. Tinago ko na yung cable ng alaala, pero bakit parang nakasaksak pa rin sa isip? Sabi ko battery health improving na, pero bakit pag nagtiting ka kita online, nag-overheat pa rin? Sabi ko sa sarili, one day at a time, hindi na magbubukas ng gallery tuwing gabi. Pero bakit minsan nagtatapos
natin pag full brightness para lang makita ulit yung dating liwanag mo sa akin. Low power mode, kahit masakit pa, nagtitipid ng puso para hindi maubos agad. Low power mode, kahit ramdam ko pa yung init ng dati, pero pinipilit ko ng iyon. Low power mode muna, kahit alam kong hindi pa fully healed. Low power mode ngayon, baka sakaling makaraos din somehow. Battery at 10%, please connect to power. Ano nagagawin ko pag tuluyang nauubos? Magsha-shutdown ba ako ng tuluyan sa mundo? O maghihintay pa rin kahit walang charger na darating? Kahit ilang beses ko nang sinabi sa sarili na kaya ko pa to, lilipas din yung sakit na yan. Pero bakit tuwing gabi, nagfa-flash yung warning sign? Na parang sasabog na yung dibdib sa kakaisip sa'yo. Gusto ko nang i-force close lahat ng apps ng alaala. Gusto ko nang mag-factory reset, burahin lahat. Pero takot ako na baka kasama sa delete. Yung mga parte ko, may minahal kita ng todo. Critical low battery, kahit masakit pa, kahit parang hindi na kaya, low power mode na lang muna hanggang may makayanan pa. Yung mga parte ko na minahal kita ng todo, critical low battery, kahit masakit pa, kahit parang hindi na kaya, low power mode na lang muna hanggang may makayanan pa. Low power mode, nagtitipid ng puso, low power mode, kahit ramdam ko pa yung dati, pero ayaw ko nang bumalik doon. Muna yan lang ba yung pain? Ngayon darating din yung full charge ulit someday. Kahit masakit pa, oh, kahit masakit pa. Low power mode, kahit masakit pa. Low power mode na lang muna hanggang makayanan ko na ulit mag full brightness. Screen ko black na, walang notification. Lasing mo kahapon pero di na ako naghihintay pa. Battery icon wala na, 0% na talaga. Nag-flash pa yung warning pero di ko na pinansin pa. Yung mga I love you mo, deleted na sa catch. Yung promises expired na, walang auto-renew. Hawak ko pa yung charger pero walang socket. Kahit anong i-plug, walang current, walang effect. Overheat na dati ngayong cold na sobra. Galit ko na uubos, natira lang yung lungkot. System error, critical failure detected. Puso ko nag-crash, walang safe mode na natira. Shut down na ako, huwag mo na akong iyon ulit. Patay na yung ilaw, patay na yung beat. Walang restart button, walang factory reset. Shut down ang puso, permanent na to. Tropa tapos na tong set. Zero bars, no service, offline forever. Di na ako magre-reply kahit mag-text ka pa ng miss you later. Shutdown na ako, patay na walang revival. Mga alaala mo, corrupt
corrupted files na binubura ko isa-isa, pero may remnants pa rin sa RAM every night. Nagre-run pa rin yung loop ng sakit, pero di na akong naglo-load, di na akong nagre-boot. Yung mga sorry mo, too late, system lock, admin rights mo revoke, di ka na makakapasok. Nag-beep pa dati yung warning, ngayon silent mode na. Puso ko dead silent, walang pulse, walang drama. Final shutdown sequence initiated. Do you want to save changes? No. Fair enough. Goodbye. Shut down na ako, huwag mo na akong gisingin. Patay na yung spot, patay na yung feeling. Walang charger, walang power bank, walang liwanag. Shut down ang puso, forever offline. Tapos na. Backup failed, tropa, wala nang save point. Corrupted files na yung tayo di na ma-open. Control lethal dahil sa feelings ko, pero di gumagana. Kailangan na talaga full wipe na to. Hindi ko na kailangan i-restore yung old data, yung mga what if at sana na nagpapabagal. Delete partition ng pag-asa mong fake format. Si puso ko wala recovery. Format mo na to, purahin mo lahat. Walang left files, walang hidden cache. Ang sakit, fresh install ako, bagong OS ng buhay. Walang virus na I miss you, please lahat na to. May progress bar na 47%, 80 lang percent. Habang nagre-reboot, lumalabas yung blue screen ng alaala. Pero di ko na pipigilan, let it finish na. Pagkatapos nito, walang trace na ikaw. Enter new username, Kelda Kila, password. Bagong simula, no more auto-login sa past mo. Logout na tropa, logout na. Format mo na ako, tanggalin mo yung app mo. No more notifications from your ghost. Bagong hard drive, walang bad sectors. Ready na kong burap, walang ikaw sa startup. Reformat complete. Welcome to your new system. Ready na ulit. Nagising sa alarm, 100% battery icon. Walang low power warning, walang red na sulot. Tinanggal ko na yung charger ng kahapon. Sulapawad na ako, sarili ko na ang source. Di na ako natatakot sa sudden drain. Kahit mag-text ulit yung past, di na ako masway. Plug in sa sariling liwanag, no ma-outlet mo. Battery extend, yes I equals na. Full charge sa bagong umaga, handa na akong lumaban ulit. Puso ko reloaded, walang lag, walang limit. Kahit mag-overheat pa ang mundo sa labas, ako'y fully charged, ready sa next chapter. Sa next chapter. Bagong wallpaper sunrise, hindi na yung pick natin. Notifications off sa scene zone mo. Power saving, hindi na kailangan. Kasi full bar na, walang takot sa blackout. Kung mag-low ba't man ulit, alam ko na kung paano mag-recharge mag-isa. Hindi sa tao, kundi sa kape, sa musika, sa sarili. New day, new
new charge, new me. Full charge sa bagong umaga, 100% na ako. Handa na sa bagong tao, bagong kwento, bagong laban ko. Kahit magka-short circuit pa sa daan ng buhay, babangon ulit kasi fully charged na ako. Full charge, full charge. Bagong maga, bagong puso. Ready na talaga ang 100%.